Hi guys, first mukbang ko po ay sardinas. Masarap po ito. Ano? Nandiyan na! Tingnan mo messenger mo, nandiyan na. Saka nagkakamay lang po pag kumakain. Kain pa tayo. Oh. Kita mo? Oh. Oh, basahin. Basahin muna. Ang sabi ng nag-attend doon sa ano, ang nag-attend sa amin doon sa ang sabi mo daw yung abogado na bakit hindi ka raw binibigyan ng doon ay siya daw yung abogado ng Bilisano. Hindi na daw kailangan na ako papunta doon dahil lahat ng kopya daw na kahit attorney Mary naman na daw yan. Ang sagot ko naman doon sa kanya, Sarap. sabi ko, ano, yung Mahirap ang siya kaya sardinas. Mukbang. Sagot ko sa kanya. Hindi kasi sabi ko, pinapaalam naman nila doon sa sa amin mismo ng mga member. Wala kami nalalaman doon ang nangyari. Gutom ako. So, basahin mo na dyan para mapanay. Pero bukas, pag kausap ko si ate, disipin, yung dito sa may ate. Bus na guys, thank you Lord. Sabi ko kung may return card na dahil ang sabi kasi nung Okay, bye.